Pagkatapos ng kapon, binahon ako sa hamon. Nais kong bumangon sa pangungot ng kapon. Alaga ko sa bukirin, palaging sakitin. Baboy, kambing at inahin, kulang sa vitamins. Ngunit buti na lang may King's Vita Plus. Complete essential vitamins, probiotics, minerals. Ilipagin ko ang hangganan ng langit upang ang tagumpay aking makakamit. King's Vita Plus, ang aking hari. Ngayon aking alaga ay laging healthy. King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na. Lilipanin ko ang hangganan ng langit upang ang tagumpay aking makakamit. King's Vita Plus, ang aking hari. Ngayon aking alaga ay laging healthy. King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na. King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na. Pagkagising sa umaga, palaging tulala dahil sa sabungan ay talo na naman. Pare, huwag problemahin dahil problema mo'y sasagutin. Pare, manok mo'y painumin ng intenso panalo. Manok mo'y agresibo, palaging panalo. Sa intenso panalo, ang manok mo'y walang talo. Subok at sigurado, tunay at garantisado. Labas nga impormasyon sa agrikultura, mga simpleng tips para sa mga mag-uuma. Yaman sa kaumahan, kikita ka na, aasenso ka pa. Sa programang AgriSenso, kauban si Inday Bajang o Clara Tita. Kini nga programa hatod kaninyo sa King's Vita Plus Animal Feed Supplement, Panamox Antibiotic Caplet ug Panamox Forte ug sa Intenso Premium, Intenso Power Stag ug Intenso Plus. Ayan. Hello po! Magandang araw po Luzon, Visayas at Mindanao. Welcome na naman sa ating fresh episode for today's video. Of course, kasama pa rin ang inyong Clara Tita at ang nag-iisang Pulomolok Native Chicken. O, diba? Yan, magandang hapon sa inyong lahat. Oh, kumusta naman yung ating 200k followers dyan? Mag-300k na, ma'am. Maraming salamat sa Sorry supporta, ha. 200 yung last kong kita. Yung 300 ka pala. Napakabilis. Maraming salamat sa mga support. Oo, o diba? Anyway, sa lahat po ng mga nakikinig sa atin via King's Radio Station, hello po sa inyo. Magandang araw po sa ating lahat. At dito po sa ating live sa Facebook page sa AgriSenso, magandang araw, magandang umaga, magandang gabi, magandang tanghali, kung anong oras po ninyo kaming nakikita o napapanood ngayon. Pero actually ngayon po ay live na live kami sa aming AgriSenso sa Agrikultura Facebook page. So sa lahat po ng mga nakatutok dyan, at naku-curious kayo sa aming mga mukha ni Pulomolok Native Chicken, punta po kayo sa inyong Facebook. Hanapin niyo po yung ating Facebook page na AgriSenso sa Agrikultura. At tayo din po ay na-share yung ating live sa page mismo ni Pulomolok Native Chicken. O, diba? Yes. Kumusta kayo dyan, sir? Kumusta ang Pulomolok? So yung Pulomolok, maganda yung panahon, no? Kasi hindi na umuulan. Mainit, which is super good talaga para sa mga alaga natin. Kaya yung pangingitlog nating mga manok, grabe yung harvest natin. Oo. Pag mainit ba ang panahon, sir, okay ba yun? Wala bang epekto yan siya sa pagingitlog ng mga manok? Merong epekto, ma'am. Mas maganda yung yung napuproduce nilang mga itlog, mas marami. Yan. Kaso nga lang, dapat talaga meron silang pasilungan. Kasi kapag walang pasilungan yung mga manok natin, baka ma-heat stroke sila. So, yun dapat ninyong maging prepare lahat sa mga nakikinig sa atin ngayon ng mga chicken breeder
yan yung dapat ninyong paghandaan. Kasi yung forecast ngayon sa ating Pilipinas, ngayon pala mga Creative Chicken ay we are now experiencing dry season. Magda-dry season na papunta ng El Nino, like mga ganon. So expect, meron naman siyang ulan, pero hindi siya the same before na nung La Nina, na maraming days na maulan. Pero dito po ngayon is maraming days na tagtuyot siya. Tagtuyot, dry season. So meron din namang mga rain showers sa pag-ulan, pero yun yung mga localized, like meron talaga kasi ganun din talaga, di ba? Pag masyadong mainit, mag-evaporate yan siya, papunta doon sa clouds. So, ayan. Ano ba yun? Ano nga, yan? Tawag dyan? Meron yan siyang, process, kumbaga. So, may ulan pa rin. May ulan pa rin. Di ba? So, ayan. Dapat tayo ay maging stay hydrated lang always. Huwag tayong magpadala sa mainit. Mainit pa yung ulo mo, mainit pa ang panahon. Huwag na gano'n. So, dapat happy lang. Okay? Di ba? Anyway, merong magandang topic na i-share sa atin ngayon si Pulomolok Native Chicken. Bakit kaya ito yung naisip niya na topic? Baka na-experience mo na bang malugi, sir, sa pagmamanok? Hindi naman, ma'am. Pero marami kasi nalugi na. And may pagkukunan lang sila na dapat yung malaman. Sana all, hindi nalugi. Diba? Siguro, parang big factor na ngayon, big factor na ngayon sa, for example, ikaw nasa negosyo, at the same time, yon naging hobby mo, ang ganyang pagmamanok. So, I'm sure ay madali mo nang, kumbaga, malalagpasan yan kasi kino-consider mo na yung pagkakalugi mo is part yan siya sa iyong pagmamanukan, part yan siya sa proseso, sa journey mo. So, kailangan mo i-embrace at gawing, kumbaga, basis mo sa susunod mong gagawin. Dapat hindi mo na siya kasi nag-fail ako dito, hindi ko na yan dapat gawin. So, ayan makinig po kayong lahat. Lalong-lalo na sa ating mga chicken breeders dyan na nakaka-experience po kayo ng pagkalugi sa pagmamanok at dapat bang mag-give up agad? Dapat ba, sir, mag-give up? Hindi naman siguro, no? Oo. So, ayan. Huwag na natin patagalin pa. Ay, wait lang. Before po tayo mag-start, encourage ko po kayo na if ever meron po kayong mga tanong kay Pulomolok Native Chicken, lalong-lalo na dyan sa mga sugid niya na mga followers, subscribers niya, please feel free to ask question sa ating Pulomolok Native Chicken kasi napaka-precious ng time ni Sir Sean. Alam nyo, nag-chat ako kay Sir Sean ng morning. Midnight na yan siya nagre-reply sa akin. Kasi nga yun, tapos hindi pa masyadong wala pang masyadong goods, hindi masyado ang signal, hindi maganda ang signal doon sa kanilang area. So yun din ang challenge. So this is your time na magtanong po kayo kay Pulomolok Native Chicken if ever meron po kayong mga tanong with regards po sa kanyang topic or any po na pwede niyang makater for today's episode sa ating AgriSenso. So ayan. I think ready na si Sir Sean. Okay, sir, take it away. Yan. So, once again, magandang hapon sa mga ka-AgriSenso natin at sa mga kanitig natin na nanonood ngayon. Yan. At sa mga mag-uumpisa sa pagmamanok or sa mga nag-uumpisa na. So, itong topic na to napakaganda. Base din to sa aking mga experience, no, na dapat na sundin nyo at sundin ng mga nag-quit na sa pagmamanok. No, baka ito na yung chance na baka makabalik kayo ulit dito sa industriya ng pagmamanok. Yung unang-unang rason kasi kung bakit malulugi kayo sa pagmamanok, no? Yan, unang-una talaga is yung kahinaan ng loob natin. Yan. So, yung iba kasi nagmamanok sila na dapat gusto nila kakaunti na yung manok na inaalagaan nila. Dahil iniisip nila magastos ito sa pagkain. Kapag konti lang po yung manok nyo or yung breeders nyo, konti lang po yung mapuproduce nila. No? So kapag marami kang breeders, mas maganda, mas maraming napuproduce. Isipin kasi natin na yung mga manok natin, ito yung magiging trabahante natin or workers natin, sila yung mangingitlog everyday para meron tayong pera, no, na mauuwi sa ating mga kanya-kanyang bahay. Yan. So, yung dapat gawin nyo, paramihin talaga yung breeders. Yung iba kasi kapag nasabi nila na marami na yung breeders,
breeders, marami na yung manok nila, magastos na sa patuka. Paano nga ba makakatipid sa patuka? Ito yung pinapaulit-ulit kong sinasabi na dapat kayo talaga yung gumawa ng sarili nyong feeds. No? Pwede yung gayahin yung feeds na ginagawa ko, which is crack corn, hammered, tapos konting commercial feeds lang, at merong King's Vita Plus every 50 kilos. Yun lang po yung patuka ko na ginagamit. No? So ito, pwede yung gayahin. Ito yung ina-advise ko, no, sa mga gustong gumawa ng feeds para sa mga breeders. Sabihin natin 50% na layer feeds, tapos 25% hammered corn, and 25% na corn grits or crack corn. Pwede na yan. Yan. So, yan po yung ginagamit kong feeds, and every 50 kilos niyan. No? Yun po yung ratio ko sa ngayon. Yan. Kasi nga, itong feeds na ginawa ko, based po to sa experimentation ko, which is very successful. Dahil maganda yung pangitog nila and maganda yung similya nila. Kapag hindi po to available sa inyong lugar, pwede naman kayong gumawa ng sarili yung feeds, which is yung feeds na kayo din po yung e-eksperimento, tapos maganda yung pangitlog nila. Wag lang po yung pangitlog, kundi dapat yung similya din nila. Useless kasi yung dami ng itlog, pero yung similya hindi po maganda, no? Useless lang po yun, parang table eggs lang yung production ninyo. So dapat talaga dalawa yung inyong susundin, no? Or yung goal nyo, maganda pangitlog, maganda yung shell dapat nila, and dapat maganda yung fertility nila. Yan, kasi mas malaki yung pera sa sisiyo kumpara doon sa itlog. Yan yung dapat nyong tandaan. Yan, so dapat talaga yung feeds nyo, nag-average lang from 20 pesos hanggang 25 pesos per kilo. Ganyan lang dapat. Para malaki yung tipid at malaki yung magiging income mo kasi nga malaki yung tinipid mo. Yan. Yun naman yung sekreto ko, no? Sinabi ko na talaga sa inyo lahat. Yung pangalawang rason naman, pangalawang rason sa pagkalugi ng ating manok, sa mga ibang nagmamanok, is dahil takot sila sa sakit na aratay. Yan. So bakit nga ba natatakot sila sa sakit na aratay or bird flu, Newcastle's disease? Itong sakit kasi na ito ng manok, no, kaya umubos ng sakit na ito, kaya ubusin lahat ng manok mo within 24 hours hanggang 1 week. Ganyan kalakas ang sakit na aratay. So paano ba ito maiwasan? Yung iba kasi, no, napakatigas ng ulo. Yan, sinasabi ko talaga palagi sa kanila na kapag nag-immune sila or nagbakuna sila ng kanilang mga manok, ginagamit ko lang naman na bakuna is Lasota plus IB. Itong Lasota plus IB, NCD Lasota plus infectious bronchitis, binabawal sa ibang lugar. Kasi nga, sabi nila, no, napakagrabe ng vaccine na to. Kapag nagbakuna ka, yung kapitbahay mo na hindi nagbabakuna ay mamamatayan ng manok. Which is hindi po yan totoo. Marami na pong gumawa. No? Ako mismo makakapatunay na mali po yung sinasabi ng iba. No? Sinauna pa naman yan. No? So huwag nyo nang gayahin. Kung ako sa inyo, magbakuna kayo ng Lasota plus IB. Dahil hindi po totoo na kapag nagbakuna tayo, mamamatay yung manok ng ating kapitbahay. No? Isipin nyo rin mga kanitib, sa halimbawa sa bahay nyo, no? Binakunahan kayo nung anti-COVID na vaccine. Yan. Tapos, yung mga kamag-anak nyo na hindi nabakunahan, no? Hindi naman sila nagkasakit. Hindi naman sila namatay. Same lang din po yan sa ating mga manok. Yan yung dapat nyong isipin. No? So, huwag kayong matakot sumugal dito sa pagmamanok. Yan. So, yung iba naman ay yung pagkalugi nila. Yung ibang pagkalugi nila is hindi sila bumibili ng incubator. Ano ba yung importansya ng incubator dito sa pagmamanok? Siyempre, gusto natin magparami tayo ng manok. Which is kailangan natin sabay-sabay sila and sabay-sabay yung pag-harvest natin para sabay-sabay din po yung pagbakuna natin, sabay-sabay yung pag-dispose natin. Yan. Which is kailangan natin ng incubator. Yung iba kasi, no, natitipid sila dahil gusto nila doon lang sa magpapanimlim lang sila doon sa kanilang mga manok.
Kapag nagpapalimlim kayo sa inyong mga manok, kakaunti lang at hindi sabay-sabay mapipisa yung mga itlog. No? Kasi nga, iba-iba naman yung galing ng mga hens. Unlike sa incubator, isa lang po talaga yan. No? Isang temperature lang. Yan. Kaya, sabay-sabay natin silang maka-harvest. And, tayo na yung bahala no, kung ilan yung capacity ng incubator natin, ilan yung ilo-load natin. Sa manok po kasi, pinaka-goods yan. No? Pinakamagandang dami ng itlog ng ating mga manok sa isang inahin lang is dapat nasa 10 eggs lang. Kasi kapag sumobra, yung mangyayari niyan, maaapakan nila yung mga itlog. So, mababasag. And kapag nabasag yan, yung egg yolk is didikit sa shell ng ibang mga eggs. And magkakos yun ng bacteria. And yung itlog ng ating mga manok, meron po yung pores, pwede makapasok dun yung bacteria, mamamatay yung similya, babaho yan. And kapag pumutok yung itlog, madadamay na lahat. So, walang mapipisa. Unlike sa incubator natin, kapag fully automatic, no? Syempre, ano na yan, lilinisan mo lang yung nabasag na itlog, yun na yung gagawin mo. And sabay-sabay silang mapipisa. Ganyan kaganda yung pag-ano ng incubator. Yan, mura lang naman yung incubator. Kapag meron kang 15,000 pesos, makakabili ka na ng magandang incubator na nasa 300 plus capacity na. Yan, ganyan lang ka. 160 plus. No? Kung 20,000 to 25,000 naman, makakabili ka ng 300 plus na incubator, 300 plus capacity sa setter and hatcher. Ganyan kaganda. Dito naman tayo sa iba pang pagkalugi. No? Ibang rason sa pagkalugi. Yung iba kasi, nagmamanok sila dahil nagandahan lang sila sa manok na iyon. Hindi nila alam yung manok na iyon is mahal. Kapag mahal kasi mga ka-native, no? Halimbawa sa ibang breeds, yan, sabihin natin like Brahma, yan, or iba pang mga breeds like Buff Orpington, which is yung isa nasa 2,500 hanggang 5,000 pesos. Tapos yung Brahma naman, yung trio ngayon is, or quadro, nasa 15,000 to 20,000 pesos. Ganyan kamahal yung manok na iyon. So paano ka ba, bakit ka ba nag-aalaga ng manok na iyon, no, kung hindi naman makakain? Makakain siya, pero isipin nyo, kakatay kayo ng isang manok lang sa halagang 5,000 to 10,000 pesos. Sa isang manok lang yan. No? Napakamahal. Dapat talaga, yung bibilhin mong manok is consumable and affordable. Yun yung sinasabi ko palagi. Dahil napakarami po nag-aalaga ng manok. Yan. Marami pong kumakain ng manok, I mean. So kapag maraming kumakain ng manok everyday, dapat talaga yung kailangan mong i-produce na manok para hindi ka malugi, yung consumable and affordable na. No? Yan po yung dapat tandaan nyo kapag nagsisimula kayo sa manok. Huwag na kayong bumili dun sa mga show type na mga manok kasi yung mga show type, fancy chickens, mga mamahaling manok, no? Ay ano naman yan, para lang yan sa mga nangongolekta or mga kolektor ng mga manok or mahilig talaga sa manok. Yun lang po yung bibili sa inyo. Pero, yung mga, dapat yung target nyo dito sa pagmamanok, restaurants, karinderya, yung mga ahente, no, na bumibili ng mga bultuhan, yan, para sa kanilang, sila na yung magdi-dispose doon sa kanilang mga suki. Yun yung dapat yung tandaan, no? Dapat talaga mura siya. At dapat masarap yung karne. Ito pa, no, yung isa pang pagkalugi sa isang rason pa sa pagkalugi dito sa pagmamanok. Yung iba talaga ay kulang sa marketing strategy. Kapag wala kang marketing strategy dito sa pagmamanok, ay talagang kawawa ka rin. Yan. Paano ba yung marketing strategy ngayon? So dapat kasi dati sa nung unang panahon no, pupunta pa sa inyo yung mga ahente tapos doon pa bibili. Yan. Sa ngayon kasi, hindi na po tumatravel yung mga ahente, tapos yung mga restaurants, karinderya, ay, gusto nila online transactions lang, which is, yun naman yung uso ngayon, no? Through social media na. Dapat, gumawa kayo ng mga videos, yan, i-upload nyo sa inyong Facebook account, no? Ipasikat nyo, ipakita nyo na maganda yung manukan. Kapag yung mga buyers nagandahan sa inyong manukan, nagandahan sila sa paraan kung paano ka magparami, syempre, babalik-balikan ka ng mga buyers mo. Maraming pupunta sa inyo.
Alam nyo ba kung bakit? Kasi maganda sa paningin nila yung manukan. Siyempre, kapag maganda yung manukan, marami kang maaakit. And kapag marami kang manok, maraming pupunta sa yung buyers. Kasi yung iisipin talaga ng buyers niyan, magaling to na breeders kasi naparami niya yung manok. Kasi kapag hindi ka magaling na nagmamanok, hindi mo mapaparami yung mga alaga mo. Yan. Yun yung dapat yung tandaan. At syempre, dito pa nalulugi yung iba dahil nagkakasakit. Walang bakuna, kaya nagkakasakit. Tapos, walang maintenance, kaya nagkakasakit. Konti na yung pangitlog ng manok nyo, konti na yung similya dahil nga walang maintenance. Ano nga po yung mga maintenance na dapat yung gamitin, na dapat maging partner nyo dito sa pagnegosyo ng pagmamanok? Unang-una sa feeds, kailangan talaga mayroong probiotics. Kasi kapag hindi natunawan yung manok nyo, sigurado, mamamatayan, no? Kapag hindi nyo naagapan. So, dapat talaga mayroong probiotics. Yung mga nahinginang manok, dapat may electrolytes. At multivitamins. At syempre, para maganda yung similya, dapat maraming vitamins, so vitamin D3, yan. Tapos, may folic acid pa, may calcium para maganda yung shell ng itlog ng ating mga manok. Kasi kapag hindi maganda yung shell ng ating mga manok, medyo soft siya, papasukan niya ng bakterya. Tapos, kapag manipis yung shell ng manok, ng itlog ng manok, no, magka-crack yan. Yun yung mawakos ng pagkabaho ng itlog at puputok. So, yung ina-advise ko sa mga nagmamanok, yan, hinahalo ko sa feeds natin, King's Vita Plus. Yan yung ginagamit ko sa mga breeders natin, pwedeng-pwede din sa mga sisiyo. Kasi nga, kompletong-kompleto na ito. May papanganda ng similya, pampasigla, pampaganda ng katawan ng manok, pampabilis lumaki, kompletong-kompleto na King's Vita Plus. Yun po yung hinahalo ko. Yun yung sinasabi ko sa inyo na sa isang sako or 50 kilos na feeds, isang pakete yung hinahalo ko dito, which is yung King's Vita Plus. Yan. Pero pwede din po ito, every 100 heads na manok, pwede po isang kutsara lang, no? Sa isang pagkainan. Ganyan katipid tong King's Vita Plus. At mura siya at 100 grams na per sachet. Available na po ito, no? Kahit saang Agribet nationwide. Siyempre, yung mga mini-maintenance ko sa mga sisyo, namamatayin pa kayo palagi ng mga sisyo. Baka hindi kaya ngayon ng mga sisyo nyo yung sobrang init. So, dapat talaga tignan nyo yung tamang temperatura lang, no? Na kayang-kaya ng mga sisyo natin, which is nasa mga 35 degrees Celsius doon sa, sa mga kakapisang mga sisyo hanggang 1 week, no? Doon sa brooding pen. And para maganda yung paglaki nila, mas maganda kapag meron kang multivitamins, electrolytes, plus may chlorella growth factor pa para mabilis yung paglaki nila. Which is yung ginagamit ko, no, may CGF na, no, ang Intenso Plus. Hinalo ito sa tubig or sa pagkain. Pero mas maganda siguro kapag sa pagkain para maubos lahat. Dahil kapag sa tubig minsan, yung mga poops nila ay pumupunta dun sa tubig. So, natatapon lang natin yung vitamins. Sayang naman. Pero yung pagkain, nauubos talaga nila. Kaya ina-advise ko yung vitamins, ihalo po sa pagkain. Tapos, dun naman sa tubig, no? Halimbawa, may nagkasakit sa inyong mga manok. Marami kayong manok pero nagkasakit. Mayroong mga nagkasakit, sabihin natin, out of 100 heads, may nagkasakit 10. Yan. Kapag medyo mahirap nang hulihin, no? I-secure din natin gamit ang Panamox Forte. Pero kapag isa-isa lang naman yung nagkakasakit, pwede yung Panamox Caplet lang. Yan. Ang Panamox Caplet, 3-in-1 po yan. Amoxicillin, Tylosin, and Paracetamol. Yung naman, yung Panamox Forte, 4-in-1 na. Amoxicillin, Tylosin, Paracetamol, and Carbocysteine. Yan. 4-in-1 na po yung Panamox Forte. Pag hindi gumaling sa Panamox Caplet, Panamox Forte muna. And syempre, sa mga nagdi-deworm dyan, no, baka lumabas na yung bulate or yung iba medyo mahina sa paglaki, napapansin niyo yung ibang manok niyo may medyo payat. Siguro baka may parasites. Kaya gamitin niyo, ina-advise niyo talaga yung Worms to Go. Yan, Worms to Go, super effective. 2-in-1, Praziquantel and albendazole. Hindi niyo na makikita na lalabas yung mga worms sa puwetan ng inyong mga manok dahil nga natutunaw sila doon sa loob pa lang. At saka syempre,
ang aking maintenance sa mga breeders ko, Intenso Premium and Intenso Power Stand. So yun lang naman yung pagkarason ng pagkalugi ng ating mga manokero. So kung ako sa inyo, mag-invest kayo ulit, itry nyo yung new techniques. Kasi kapag hindi kayo sumunod sa uso, may iwan ka, malulugi ka talaga. Yan. So back to you, Ma'am Claire. Yan. Nakaano pa talaga na kami. Bakit mo binaktiyo agad sa akin, Sir Sean? So, ayan narinig niyo na po lahat ng mga rason. Lahat na ba yun ng rason, sir? Na-i-share mo na? Yes, ma'am. No, yun na naman yung pangunahing rason kung bakit nalulugi yung mga nagmamanok. Kulang sa kaalaman, kulang sa techniques. Kaya nalulugi talaga sila. Yeah, so dati kasi 'di ba sir, sabi mo na kahit dito yung mga pag share natin lahat ng ating mga inputs sa ating mga chicken breeders, sa ating mga magsasaka na before sila dapat magsimula sa kanilang plano na pagmamanukan, pagbababuyan, o pagkakambing, ano pa dyan, dapat ay meron talaga silang alam. Dapat meron alam yung mga technique, yung iba't ibang strategy na kailangan nilang i-consider. Dapat ay prepared na sila para ay kung andyan na sa actual ay alam na nila yung dapat nilang gagawin. Kasi syempre yung sa inyong bali yung kung sila ay manonood sa inyong mga vlogs, parang dagdag tips na nila, supplemental na lang yun para sa kanilang sa kanilang pagmamanukan. O, diba? Meron ba tayong mga questions diyan, Kuya Bill, na dapat nating basahin? Wait lang check natin Ay, masyadong ang ating signal. Sana'y mag-cooperate. Oo. Ayan, oo. Ay, sir, meron gusto pong magpa-shoutout sa inyo. May Yan, gusto siya pala kay Andro lang po. Yan, Andro lang po. Ano yung gusto niya hingin sa iyo, sir? Kasi sabi niya, sir, idol sana mapansin, pahingi po. Baka manok. Manok! Okay. Sige, Sir Andrew, kung kayo po ay nanonood pa ngayon, sana'y nanonood pa kayo ngayon, so, pwede pong magbigay. Ako ang nagsabi. So, isang sisiw, okay na ba yon? Yes, ma'am, okay na. Kasi walang pagsisiw ngayon dahil naubos na nakarang araw lang. Okay. So, i-pressure natin yung mga breeders mo na mangitlog na. Pero meron kang sir, meron kang hinihintay ngayon na mapipisa ng mga itlog? Yes, ma'am. Ngayong gabi, meron na naman yan. Okay. Hanggang sa... Ano yun siya, heritage? Ma'am? 3 breeds, upgraded, native, tsaka heritage chickens. Okay. At meron din Decal Brown and Rhode Island Red. Decal Brown. Okay. Di ba yung mga nakarang topics natin na na-discuss together with Sir Sean, kung yung mga klaseng breeds na kailangan ninyong i-consider bilang panimula sa pagmamanukan. So yun, nabanggit ni Sir Sean yung mga heritage chicken. Like yes, Rhode Island Red, ano pa yun? Decal Brown, Black Astrolorp, BPR. Ano yung BPR, sir? Barred Plymouth Rock, yung ma'am, baraw siya, yung black and white. Black and white. Oo, yes, diba? Stripe. Yun. Black stripe, oo. Pero, sir, marami ang naghahanap ng, sir, RIR. Yes, ma'am. Ang Rhode Island Red, marami naghahanap dahil yung Rhode Island Red kasi, ma'am, yung itlog niya is brown eggs. Which yun po yung binebenta sa malls. Kaya yung iba, gusto nila egg production, which is yung goods para dyan, Decal Brown or Rhode Island Red. Oo. Wait lang. Merong nagpa-music dito. Anyway, so meron tanong si Kuya Bill, sabi na, meron bang breed sa manok, sir, na pinakamadalas na matamaan talaga ng sakit? Or ano yung common breed sa manok na masyadong prone sa sakit? Dito sa ginagawa kong manukan, ma'am, which is yung lang naman, yung pang-pobre style, no? Pang-mahirap lang na style para grabe ang humble, pang-mahirap. Yes, ma'am. Hindi katulad ng iba, talaga complete talaga. So, dito sa style ko, sa pagmamanok, yung na-experience ko, no, na pinakamahina, which is yung ating Rhode Island Red. Yan. At saka Decal Brown. Sila yung mga medyo mahina.
Yan. Mahina Pero sila yung ano. ngayon, pinaka-demand. Yan, dahil nga maganda yung itsura ng kanilang itlog. At maganda yung kulay nila, which is pula. Pula. Very Ay, attractive. okay. Yung mga itlog, sir, na binibenta sa mall, galing yan siya sa RIR? Yes, ma'am, or decal brown. No? Or Yan lang decal yan sa brown? dalawa. Yes, ma'am. Yung decal brown, Oh. ma'am, may dugong Rhode Island Red yan kasi nga hindi na yan pure na breed. No? Ano po yan? Hybrid. Combination ng White Leghorn tsaka Rhode Island Red. Okay. Diba kasi nabanggit din dati ni Manok Tambayan, sir, na ang decal brown daw, sir, is maganda talaga yan sila kung sa pangingitlog. Yes po. Maraming napoproduce na itlog si decal brown. So, Yes, yun. dahil nga hybrid siya. Yan, tapos ano siya, siya yung champion of all chicken breeds sa pangingitlog. Sa layer breeds, siya Sa yung champion layer. sa Pilipinas. Ayan, oo. Okay. Sir, malakas po ba ang immune system ng Heritage kaysa sa Bisaya? Sa Bisayang manok, ma'am, siyempre native talaga yan dito sa Pilipinas, which is ma-adapt niya agad yung pabago-bagong panahon. Yung mga heritage kasi mga dayong manok yan sila dito, tapos dito na lang pinarami. Based on my experience, mas maganda talaga yung chicken, no? Mas malakas yung immune system nila. Ay, ayan. Kasi nga, sinabi na natin na native siya. So, yung kumbaga characteristics, yung tawag dito, yung madali na niya na Ma-adapt. ma-adapt. Yan, that's the term. Yes, Ma-adapt ang klima, kung maulan man or mainit. So, adjust na siya kasi nga native siya dito sa ating bansa. Whereas itong heritage, kumbaga mga foreigners ito, mga Yes, foreign po, ma'am. breeds yan sila. So, mga AFAM yan sila. Na-farm. Yes po. Uy, maraming AFAM ngayon na nag-a-adapt na sa atin, sa klima natin dito. Marami na nga mga nag-change na ng citizenship. Diba? They love Philippines. So, diba? Meron naman tayong additional question. Sir, magkano po ang 5 hen at isang tandang ng decal brown? Uy, parang gusto nyo nang bumili ni sir or ni Yes ma'am. po. Yan. Sa ngayon, ma'am, yung presyohan ng ating decal brown, no, sa Jensen, napakamahal na sa 2,500 pesos per breeder. Pero dito sa akin, binibenta ko lang, no, 1,500 pesos lang. Kahit ibigay ko pa ng 1,400 pesos each. Yan. Pero hindi po pwedeng i-breed ang decal brown to decal brown. No? Hindi pwedeng Bakit? i-breed yung, di ba sabi ko sa inyo, ma'am, ang ating decal brown is hybrids. Ay, Yung decal brown po na maganda is first generation, no? Based po sa research at experimentation ng mga mga eksperto. Yan. So, dapat hindi po first generation yung i-breed sa first generation. Kasi yung kakalabasan niyan is F2 na, which is yung kanyang yung kanyang genes na hindi na maganda para sa pangingitlog kasi nga second generation niya. So dapat yung ating i-breed sa decal brown, hence na decal brown ay Rhode Island Red. Yan, para yung kakalabasan niya is parang F1 pa rin or mas maganda pa sa F1. Okay. So ano sir, pag yung presyo pala, no? Yung presyo ng presyo. ating 1,400 pesos each. 1,400. Okay. So 1,400 each po ha, madam. If ever bibili po kayo. Meron naman din tayong tanong mula kay Dante. Dante ba ito? di ko siya Dante mabasa. Panalas. Yeah, Dante Panalas. Sir, tanong lang po. Ano yan? Di ko maglilimlim po Maging ba? ba ang Shamo o hindi? Oh. Yan. Yan. So, napakagandang tanong, no? So, ang ating Shamo ay magaling din pong maglimlim. Yan. Kaso nga lang yung Shamo natin ay mahina pong mangitlog, no? 80 eggs a year lang. Tapos, sa laki ng manok na ito, medyo mahirap siyang mahirapan siya maglimlim or mahirapan yung itlog dahil sa bigat nito. So, kapag yung Shamo naglimlim siya, may chance or malaki yung chance na maapakan niya yung itlog niya at ito'y mababasag. So, sayang. Kaya yung iba na nag-aalaga ng Shamo, nag-aalaga talaga sila ng native chicken. No? Yun yung ginagamit nila as incubator. Dahil yung native chicken mas magaan,
kapag naapakan niya man yung itlog ng Shamo, hindi po mababasag. So kumbaga mas matigas yung itlog ng Shamo, sir? Hindi ma'am. Yung Shamo po is same lang din no, sa ordinary na manok. Kaso nga lang, mas Okay. mabigat sila. So kapag mas mabigat sila, kapag naapakan nila yung itlog, mababasag. Kaya yung iba, kapag nag-aalaga sila ng Shamo na manok, meron talagang native sila na naglilimlim. Naglilimlim. Yun So yung yun ginagamit nila parang incubator. Okay. So ang sagot dito ay yes, naglilimlim sila. Yes po. Kaso hindi nyo na lang, parang kumbaga hindi na lang advisable na sila na yung maglilimlim kasi nga pag matatapakan nila yan siya, maaapakan nila yan sila, yung mga itlog ay of course mababasag talaga Mababasag. kasi mabibigat sila. Okay, Yes, so ayan ha, Sir Dante. Meron naman next question, sir. Tanong lang po, pag maglilimlim po ba ang pure Shamo ay, nasagot na ata. Yes ma'am, nasagot na. Nasagot na yan. Nasagot na kuya. Apo. Ito naman, next question. Idol, ano po yung gamit na feeds mo at ilang percent paghalo? Breeder Yan. din po ako. Gagayan ko po para makamura ko sa feeds. Yan. So layer na feeds, 50%, tapos 25% hammered corn, and 25% corn grits. Tapos every 50 kilos, merong King's Vita Plus na halo. Okay, wag niyo pong kalimutan talaga yung ating King's Vita Plus kasi kahit po ay naka-organic po, hindi po kayo gumagamit ng feeds, mas maganda po na double niyo po yung paglagay ng King's Vita Plus sa kanilang pagkain. Kahit ano ba yan, organic, o gusto gumagamit ng feeds kasi mahal ang feeds. So the more, the better yung paglagay nyo ng King's Vita Plus animal feed supplement sa kanilang pagkain. Kasi kumbaga yung King's Vita Plus, yun na po yung magsusupplement doon sa mga nakulang na nutrients na hindi nyo na-provide kasi nga nagre-reduce na kayo ng feed sa kanila kasi mahal. Diba? So, yun ang mga diskarte. Diskarte sa buhay. Alam naman natin, kailangan natin dumiskarte. Yan. Meron pa bang tanong mula sa ating Facebook Live? Meron po mula kay Kenneth J. Sir, nagtatanong siya kung saan daw yung farm mo. Kasi daw, taga-corona daw siya. Yan, yung ating manukan po is located sa Purok Hillside sa Barangay Cleland 6 dito sa Pulomolok, South Cotabato. Ayan, Sir Kenneth, malapit po yan sa Dole Canary. Mag-ask lang po kayo dyan. No? Yung manukan ng vlogger, medyo kilala tayo dyan. Oh, sikat na sikat si Sir Sean eh. Alam niyo naman. Hindi naman talaga mo. Hindi abot ka ba ng 300,000 followers na di sikat? Ayan. Pero merong tanong ko nabasa kanina, Kuya Bill, kung pwede ba daw i-breed si Decal Brown kay Puluano. Puluano? Yes, ma'am. Yes po. Pwede. Pwede po no, na i-breed. Kasi nga, kahit anong manok naman, pwedeng i-breed or i-crossbreed. Yan. Kapag same lang po sila ng size or kayang-kaya lang ng ating mga breeders. Siyempre, pwede po, no? Siguro maganda yung kakalabasan, mas malakas mangitlog at mas malaki at masarap yung karne. Parang tawag doon is yung upgraded native chicken. Upgraded native chicken, okay? Yes, Okay, so mula naman kay Sir Jongjong Panyamugan, Sir, tanong ko lang, pwede po ba hindi na mag-vaccine sa mga native na manok? Yun din ang tanong ko. Kasali ba sa vaccine yung mga native? Yung iba talaga hindi nagba-vaccine, no? Kapag native chicken yung alaga nila. Ako dati hindi ako nagba-vaccine, pero para sure na lang, dahil yung manok natin is birds pa rin, no? Pwedeng tamaan ng bird flu. Kung ako sa inyo, kapag marami na kayong manok, para hindi masayang yung pera nyo kapag dumating yung aratay or bird flu sa lugar nyo, magbakuna na kayo. No? Nasa sa inyo po yan. So, bali na yan siya, mga ka-agri, precautionary measures nyo na yan, panghanda nyo na yan, if just in case, na para hindi talaga matamaan ng sakit ang iyong mga alagang manok. Ayan. Meron pang tanong, Sir, tanong ko lang kung pwede po ba next question. Sir, may nagtatanong, available pa ba yung mga sisiw mo? Sa ngayon, wala pang available dahil ang aking next hatch, no, may kukuha na naman. Dito sa akin kasi, pinakamatagal na pagtambay ng mga sisiw dito, pag ako'y nag-harvest ngayon, pagkabukas, wala na. Minsan nga, pag-harvest ko pa lang ngayon, may nakaabang na doon sa manukan and kukunin niya agad yung mga sisiw. Ay, ganun ba? Kahit hindi pa lumalabas, may nakaantay na?
Yes, ma'am. Grabe yung ano ng sisiyo ngayon dahil nga affordable yung sisiyo at maraming makukuha nila kahit konti lang yung puhunan nila. So that's why sir, maraming mga gustong magmanukan ngayon. Kasi yun yung sa tingin mo sir, dyan sa area ninyo, mas marami ba yung nag-aalaga ng manok o compare doon sa mga nag-aalaga ng baboy? Sa ngayon, ma'am, grabe talaga yung nag-aalaga ng manok. No? Siguro dahil sa impluwensya namin ni Manok Tambayan, Correct. dahil nga dito sa pagmamanok, no, ito lang yung farming na kayang mag-produce everyday ng mga sisiw or mga offspring nila. Yung ibang Offspring. livestock kasi matagal, no? Matagal silang Correct. mag-produce dahil nga ilang months pa or yung iba ilang taon talaga bago makapag-produce. Sa manok, kapag meron kang incubator, pwede kang everyday mag-harvest ng itlog, pwede kang everyday mag-harvest ng sisiw. Ayan, oo. So, di ba, yun yung mga isa sa mga benefits and at the same time, yung kumbaga ma-encourage ka talaga kasi makikita mo agad yung resulta ng pinaghirapan mo, yung proseso na kumbaga sinusundan mo at saka andun na, makikita mo na, ayan, mayroon ka ng mga sisiw, nangingitlog na yung mga manok mo. Ayan, no? Meron naman ding tanong po mula kay Jether Kabasag Priza. Sir, makabuo rin ba ng sisiw ang Deca Brown ko kahit di na breeding, kahit na i-incubate? Makabuo rin ba ng sisiw ang decal brown ko kahit na hindi na breeding, kahit na incubate? Kapag wala po kayong lalaki, ay siyempre wala po yung similya. So itlog lang po talaga yung napuproduce nila. Sir, meron din pala siyang Tama ba? follow-up. So, nag-iitlog lang dahil sa feeds. Oh, yes ma'am. Kapag nangitlog lang dahil sa feeds, yun po yung ano ko kanina, no? Kapag wala pong lalaki, ay siyempre wala po yung similya. So hindi po makakabuo yan ng sisiw, no? Kahit i-incubate nyo pa. So, kung nangiitlog lang dahil sa feed, sir, walang similya yan. Parang ano lang yan. Table eggs lang yan ma'am, for table eggs purpose lang. Ay, okay. Pero, may ano ba? May difference ba siya, sir, when it comes to taste? Kung table eggs lang siya at saka yung egg na may similya? Wala pong ano ma'am, wala pong diferensya. Same pa rin din po yung lasa. Oh, wala no? Kung tayong mga babae, may pwede rin din sana tayong kainin, no? Para mangitlog lang. Yung di na natin kailangan ng similya ng mga lalaki. Pwede pa, Sir Sean, gumawa ka ng mag-mix ka na siya ng feeds. Kakainin natin. Nag-react siya na si Kuya Billy. Kailangan din talaga ng Oy, kami mga babae, kaya din naman namin na walang lalaki, di ba? Alam ko kayo din mga lalaki, kaya din na walang babae. Ay, hindi pala. Yung mga lalaki din nyo kaya na walang babae. Promise. Hindi nag-react si Sir Sean. Naninood. Sabi ni Kuya Bini, naninood na daw. Huwag na lang natin, maghugot-hugot na tayo dito. So, yun pala sir, nasagot na yon na pwedeng mangitlog yung inyong Decal Brown kahit hindi siya na-breed through through feed. Through feeds, yes po. Kaso, wala siyang Walang similya. similya. Okay. So, Yes, kailangan talaga na merong babae or lalaki para magkaroon ng similya ang inyong egg, if ever. Yes. Ayan. So, meron na naman tayong tanong mula kay Sir Jong Jong. Sir, may isa po akong tanong. Sige, sir. Pwede pong dagdagan, Sir Jong. Ayan. Pwede po ba i-breed ang manok kahit magkapatid sila? Hindi po advisable mag-breed ang magkakapatid, no? Kahit anong hayop man yan, no? Hindi po pwedeng i-breed talaga yung magkakapatid. Kasi merong merong epekto sa kanyang genes or sa kanyang kalusugan. So, sayang lang po yung time na i-spend nyo tapos hindi po pala tatagal yung buhay ng manok or may diferensya siya kapag nagkasisiw na sila. Meron akong i-share ko lang saglit yung inbreeding kasi Yes, na-mention kasi ni Tito Sab, ni Sir June Bersamin, na meron ding ginagamit ang inbreeding sa mga manok panabong when it comes kung gusto nilang i-retain yung quality. Yes po, at Diba, ang color. Ang color at saka quality ng manok na gusto nilang i-produce. Yun Yes, yung isa Purpose sa ng mga inbreeding.
ng purpose ng inbreeding. Pero pag sabihin natin na when it comes to performance, o for example, yung panabong or like magpuproduce talaga kayo ng hindi siya advisable. Kasi Yes, yun nga, po. may mga defects, meron din talaga siyang mga disadvantages if ever ganun ang mangyari. Okay? Yung iba nag-inbreed talaga, ma'am, kapag bantam chickens yung kanilang pinapalabas. Kasi mas lumiliit, no? And kapag mas maliit, mas mahal yung presyo. Mas kapag mahal. Pet show, nasa mga pet show. Okay. So, ayun na. So, yes, Sir Jong, I hope na sagot namin po ang inyong tanong. Okay? So, meron pa ba Kuya Bill or wala na? I think, okay. Salamat, Creative. Sabi ni Sir, okay. Ayan, okay. So, ayan, thank you so much po sa inyong sa mga nag-participate po, sa mga nanood po sa ating live ngayon sa AgriSenso. Maraming salamat po. Sir Sean, meron ka po bang announcement? Meron ka po bang mga mensahe po sa inyong mga kapwa breeders dyan na kailangan nilang malaman? Yan, so may live ako after this live sa AgriSenso sa aking page, sa Pulamulok Native Chicken. At everyday, no, nag-upload pa rin tayo. Tapos kapag halimbawa wala kayong pang feeds, no? Manood kayo ng ating vlog and mag-share kayo dahil namimigay ako ng 200 pesos siya lucky sharer na mananalo everyday. Kailan 'yan? Nakaraan pa nag-start na, no? Para tulong lang din sa mga ating mga followers and sa mga supporters natin. Okay. So, ayun, abangan niyo po si Pulamulok Native Chicken. I know na marami pa siyang lives. So, take that opportunity po na magtanong po kayo kay Pulamulok Native Chicken para, of course, kailangan nating matuto para po tayo ay umasenso. Huwag po kayong aalis ha, mga ka-agrit. Magbabalik pa po ang ating AgriSenso. Pagkatapos ng kapon, binaon ako sa hamon. Nais kong bumangon sa pangungot ng kapon. Alaga ko sa bukirin, palaging sakitin. Baboy, kambing at inahin, kulang sa vitamins. Ngunit buti na lang may King's Vita Plus. Complete essential vitamins, probiotics, minerals. Ilipagin ko ang hangganan ng langit upang ang tagumpay aking makakamit. King's Vita Plus, ang aking hari. Ngayon aking alaga ay laging healthy. King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na. Ilipanin ko ang hangganan ng langit upang ang tagumpay aking makakamit. King's Vita Plus, ang aking hari. Ngayon aking alaga ay laging healthy. King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na. King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na. Pagkagising sa umaga, palaging tulala. Dahil sa sabungan ay talo na naman. Pare, huwag problemahin, dahil problema mo'y sasagutin. Pare, manok mo'y painumin ng intenso panalo. Manok mo'y agresibo, palaging panalo. Magandang araw sa ating lahat, umaga, tanghali, gabi o ano mo pong oras nyong napapanood ang programang AgriSenso. Kasama nyo naman po si Inday Bajang over here. Of course, andun si Claratita sa ibang planeta. It's another hour of our discussion, of course, mga balita, mga tips para po sa inyong lahat. And sa ating Agri-balita for today, ayan, fresh na fresh ang inyong ayan, napakainit, sobrang napakainit ng Davao. That's why in a day, probably nakakaligo twice in the morning, in the evening before I sleep. Kasi, Diyos ko, parang nauubos.
Yeah. But anyway, sa good news natin ngayon sa ating agri-balita, insurance para sa mga magsasaka aprobado na sa Kongreso. Ayan, pasado na sa ikatlo at huling pagbasa ng Kamara ang panukala na palawakin ang saklaw ng Philippine Crop Insurance Corporation (kan PCIC) upang matulungan ang mga magsasaka. Ang House Bill 7387 na nag-amyenda sa Presidential Decree 1467 na siyang lumikha sa PCIC ay nakakuha ng 268 na pabor na boto. Walang tumuto sa pag-aproba nito. Dapat lang, o diba? Sa ilalim ng panukala, bibigyan ng pinansyal na proteksyon ng mga magsasaka laban sa kalamidad at peste sa halaman at hayop. Bukod sa palay, aatasan ng PCIC na isama sa insurance coverage nito ang mga hayop tulad ng baboy at isda, ang mga agroforestry project, forest plantation at iba pang non-crop agriculture asset gaya ng makinarya at mga sasakyan. Hindi naman kasali sa ibibigay na insurance protection ang mga nawala o nasayang dahil sa kapabayaan at pandaraya ng mga nagmamay-ari nito. So ayun ha, farmers, abangan nyo na lang yung schedule how to avail the insurance. Ayan, take note if you have your properties, you have your mga especially now na ASF, kung isa kang hog raisers, marami kang mga baboy tapos tumama ang ASF, at least meron kang makukuha from the insurance na sinalihan or kinuha mo. At least hindi magiging thank you ang lahat. It can also help on your end, diba, na makabangon din kahit papano. So at least may mga tawag nito, parang may way na makakope up yung mga farmers natin if this insurance will push through talaga. At least sa mga panahon ng kalamidad, di naman talaga natin yun nadidetect or nakikita whatever may the circumstances or the outcome of it. At least meron silang makukuhang mga ayuda na pwedeng makatulong sa kanila para makabangon. So as we all know, may mga farmers nga tayo, they have their lands and all, but panahon ng ganito na may mga emerhensiya, kalamidad and all, pinakaunang apektado talaga is yung mga farmers or fishermen natin. So we'll look forward for the positive outcome of this House Bill 7387 na kanila pong ipinasa dyan po sa Kamara. So congratulations and maraming salamat sa lahat ng mga kongresistang pumabor sa nasabing panukala. Ayan, balik tayo doon, friends. Bukas po ulit ha, sama-sama tayo, of course, chikahan again sa ating mga chismis, sa ating mga balita, mga tips at iba pa. Ito po ang inyong lingkod, Inday Bajang. Maraming salamat. Amping ta sa kanunay. Meron chika. Dahil nakichismis pa po ang inyong Claratita. Hinanap na po ako ni Kabili. So, ayan po ha. Naibahagi na po namin sa inyo ang aming Agri de Chica and of course ang ating Agri Balita courtesy of our Inday Bajang. Maraming salamat po sa inyong patuloy po na pagsubaybay sa ating programang AgriSenso. Of course po ang layunin po naman talaga ng programang AgriSenso ay mabigyan po ng kumbaga tips, mabigyan po ng halaga of course ang ating mga farmers dyan. Sana po ay marami po, na-inspire namin kayo na mag-farming, mag-chicken farming or mag-hog raising, lahat po na pwede nating gawin sa inyong mga bakuran, sa mga bakante nyo ng mga lote dyan. Isulong po natin yung ating yung ating farming, yung ating agrikultura po. So ayan ha, wag po kayong aalis. Lalong-lalo na sa ating mga royal listeners via Kings Radio dahil susunod na po right after this program ang ating Kings Afternoon Delight kasama si DJ Maxine. O diba? Abangan nyo po ha kung anong storya na naman, kung sino at anong storya ang babasahin sa atin ngayon ni DJ Maxine sa ating Dear Kings Radio. So, ayan po, maraming salamat. Bukas po ulit ha, dito po sa nag-iisang programa po para sa ating mga magsasaka at agrikultura. Wala nang iba pa, ang AgriSenso sa agrikultura, aasenso ka. God bless everyone! Labas nga impormasyon sa agrikultura, mga simpleng tips para sa mga mag-uuma. Yaman sa kaumahan, kikita ka na, aasenso ka pa. Sa programang AgriSenso, kauban si Inday Bajang o Claratita.
Kini nga programa hatod kaninyo sa King's Vita Plus Animal Feed Supplement, Panamox Antibiotic Caplet ug Panamox Forte ug sa Intenso Premium, Intenso Power Stag ug Intenso Plus.